Pagkasalita ni JC nga Napoluan, ti Virgin, idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nimi. Tainyam amo ni Tomas, ni Lani, akalugaran da. Hindi pa nagraip dagi kulap mi kinilani manong nemi nariknaklatan nga isu tinagarigen ken. Tamadlaw mo ket manong nemi te babae nga ano at damarik na naking kakit kasla tay makiki agarigen ken jerik nana. Hamat nga rod nga nervyos. Ape ading at marikrik-nam. Nakabarbarat at kulap mo. Sir, anak ang sir, JC ko namlatan. Sir, kung nakata, agpadpada kayo kini Sir Tomas nga mga opisina. Ohan, agka-opisinahan kami. Agayam kami. Kahit gabot na bakasyon, inawis dak dito lugar na. Kung may kagbakasyon sa lugar mi, tayam amuka kadagit na pipintas nga babae sa lugar mi kunada. Kunana, kados to? Napintas ka ni. Gawa sir. Ngem ibatamon at imak, sir. Diyak kayat ng ibatan, naging ka nga di mo ibaga tinakan ko. Ibatamon ti dakulap ko, Jesse. Oh, kita mo? Ano nanganandat nakan mo nga lani? Baka dinakan ni natatang mugit lando. Kaninanang mukit ni Nina. Basta lani o nangalalanda. Sige sir, apa ka Jesse? Daya na ka. Iti December 25. Pasko. Amom di ka tinayanak ti December 25. Managayat da. Managparabor da. Lamang nga rod, sir. Paraburan na mga rod. Kahit mga parabor ko. Sika, di ba? Jesit nagam mo na yanak ka ti Pasko. Di every day is Christmas for you. Di mangdad ka pa Maskwa. Abay ka din nga saan. Ibagam lang ti kahit mo. Tinasihat lani kat anggan nga gawawid. Mga rabi ka to yun. Ala. Anak ang mahabayin? Saman. O matsapsabali. Alo, Sir Tomas, santa matagkabagyan? Kapay ko, o santa kagkabagyan? Nga magkakaruba tayo, di ba? Kahit si kamat ng timasidag dito, pinayapayang ka, may katadayam amok kang ako ng may kamat kurso natin na karate office mate ko. Anak may karkari. Apay ka di nga saan. Di ba pare? Anak mo't nagsapsapultan niya. Anong trabaho nga di? Sales lady laeng. The boyfriend mo? Bye. Di ako mapayapatas mo. Kababain na dito yung kamangan. Paayan na ka di. Awang gayam pare, Tomas. Baka amunat uminom. Red wine tininumik. Sige. Pag-adang ka ti red wine pare. Kandat brandy tamat. Kaya dumang uminom ti beer, gin. Sige. Inasot ko manong name ti wallet ko. Impakita kinilani kabatikit kitahan naman nabang gasag nga riboy ti wallet ko. Ala, data sama ti magbagamon nga paramor, Jesse. Kwarta? Masapul mo't kwarta? Sino ko mataong sa makapasapul ti kwarta? Sige, ikang kanto. Mano kayat mo? Sige Rimwaren manon name ni Tomas nga napanggimatang inayaman na takasinsin na manon name ta adot gatangan da siguro dag pagkadwa ng agpagka. Makante, sa dino, iti porch, iti sikig ti balay da. Dito iti pagsasalitaan da. Pangurayan ta kini kada Tomas. Manong nimi nakigtut iti akbayek isuna. Ala, awan mo akbayan na kon.
Di mo kadikayan. Nga manipulita kit girlfriend kan. Nagagusto mo. Anya ti amok pagkada asawa mo. Kinapod no na. Isod ka po ng arod nga. Impasyarnak dito ni Tomas. Tagsapsapo lang kiti asawae. Oh, saan na kami kariya? Selesledi aklaeng. May ikari ore anyaman. Ti trabaho na. Nadalos laki di. Tinasken kanyak. Napintas. Nabanglo. Ken. Ken. Anya manakayat ko. Itet na. Kaslita. Allah, abay matang inarakop na kin. Mm, mm. Ah, abay. Nakalalisto ka, Jessie. Amang nukol sunatak di may isang babae. Apagbit ko lang. Nukol sunada nakmet. Agar-aragan kan tirik nam. Kabuto kursunada nak, di ba? Asin ako maminti babae nga nagkursunada kain ka. Nukayat mo, umiyak ka dito eh. Akay tata. Ha? Allah, diyak kaya tagawid ang tumit lang. Yan kinapudno naman ng name nagunod ko nila ni Kadeding Arabi. Iso na lain ta. Saan nga virgin? Allah, naitad kunti amin-amin ko keng ka, Jessie. Kahit mo maulit-ulit. Siyempre, agpatnag. Ulit-ulitan ta, di ba? Hanap ako ng kanya. Naimas ka di maglaing? Naimas ka. Adaman ka yung experience mo. Iti damagin no, the boyfriend ko. Awang ko nakata. Awang ba't ka talaga? Iti agdama. Ngayon madan, duwa nga ex ko. Di ka check di may katlo. Wala, sikat di makikatlo nga nakaramanan kanya. Di ka check kahit ng saan nga sakti mo na. Saan? Yung sikat kalalaingan. Sikat kayat ko. Jessie, naglaing ka. Kayat ko manin. Oh, Jessie. Siyempre, manong name lalaki ak. Mariing tirik na. Kadiri may katlo agon daway ko nakta. May ka ter-drownen. Napapaot manen manong name iting kampan na kaitayo. Kalpasan di ka nagpatnag manong name kinumustanak ni Tomas. Ano, okay kang kanila ni? Ha? Apay? Saan nga virgin, pare? Tibagbagam virgin pa lang. Hanggoy bagbagang virgin pa lang. Mayat ko na. Ket ni, talagang nga mayat. Di talang nagsikog. Kadikamat na. Tsak man ngarot kayat eh. Tisap sa pulak pare kat virgin. Hindi mamigat kami manunemi na pagsasalitaan mi tigimay sa kadagiti rantak iti lugar da Tomas. Ngagsapsapo lak iti virgin. Nitatang naman nung name it si Mubat. Kadagito yan na sir. Harigat ka na nga makasarak iti virgin. Tadi kita ito pa at dati high school. Adot ti saanin nga virgin ka na kuwada. No ide, dagiti laing ka graduate college ti ko na nga adu dagiti saanin nga virgin. Idi akit uno na akit talaga nga Maria Clarang style. Sa dantulangin na makwa, madunsil ka ninto no agasawadan, makaasawadan. Yung katagito yan. Nagasatin no, adalas sumagmanong estudyante nga babae nga graduate high school nga virgin pa ilaing.
nang naroon na lang aron din college. Ulat may rekomendaryo tata. Ninanang ni Tomas ti simong Batman. Depende kami no kasano iti panangasikaso, panang disiplina, digiti naganak, kadigitan nagda. Adda may rekomendar ko king kabarok. Jesse. Adda? Nana? Sino bakit? Amam ni Cecil. Ti anak ni Pedring. Nga da iti tepang ti karayan. Asidag ti tepang ti karayan di balay da. Isut akin abagatan amin nga balay. Una mamuka ni Pedring. Dahil nalang nga agkamail kaya nag-agrama. Ito di kita pagkalat na takarayan. Huwag. Talut anak na. Dua nga lalaki ken may isa nga babae. Dadyo babae, dakal ti pamatik nga. Virgin na jak si punta. Nasingpet. Wen, mahinhin ako nada. Abang peti ko. Boyfriend na. Amom dito yung lugar mi barok, Jesse. Halos ag-amo amin di kita tataw dito. Naruna no may panggap ka di kita singpet kada kinagaraw da kiti babae dito. Nila ang Cecil ti makita kasi singpetan nga babae dito lugar. Nila ni agad ang muka nagaraw da ita. At isupay ti mangyas ti bagina no kas taga ada kursonada ng lalaki. Ay kasla ita. Idi lang agsipgit idi kalmang nga nagamamu kayo. Kalpasan na imyan dito ket nagkaida kayo. Hindi alis to lang ang babae na iya. Tinalyaw ko manong name ni Tomas. O sige. Babandan to pa siya rin. Kinunana. Sige. Ito na no. Wala ito na daw. Hindi makipangal daw idya balay da. Ang amo kanumit ni Tomas manong name ti ama ni Cecil nga ni Tata Pedring. Alas 11, manong name ti bigat, iti mapang kami. Nakakutsay kami At nagkutsay kami nga rin nga may nagbakasyon. Dumanong ti kutsay manong name ti balayda. Medyo iputputong. Dumagastan di ko pasarabot Anat mabalin pasarabot nga ron. Ito tumaray iti ilatson manong di sentro. Liempo pa'y manong name iti nalami sa gimatang pa iti panagana mo na tayo Liempo ken bagnet. Gimatang kampay iti lungganisa. Ito dumanong kami sa diyay manong name tilakay nga nilakay Pedring manong name tinadanon mi iti sango ti balay. Di ba gabigat yo? Tata. Ay, sikaban ka im Tomas. Tata. Kaduak ni JC, kaopisinaak. Ni Nana. Kaya baka lumakantuman. Adada Tomas. Neda kay gayam. Adabit-bit mi Nana. Letson manok, liempo, bagnet, ken longganisa. Ay, ila. Umay ka magipangal daw. Ay, alala ka mapin pa. Lakit ureta dun sa tayo insahan mo nga linutong kain na po, bakit? At doa, datay mo't kada Cecil iti mangan, di waysa to, limatay amin no, kaumana day dyan. Lakit mayat nga rin, dito sirok, ti mangga nga narok boss, iti pangiruaram di lamisanin, bakit no, ag-picnic tayo dito. Dapat ginatang mga arak tata, no, kayo to, minom. Ano ba yatak lata? Naglaro na kit paborito ti liempo. Di ba't ada ni Cecil, tata? Ada ta kusina. Ay, mumaten di abalasan ko man nagbabain. Kapag mubara na ka di, di sentro. Tumultulong sa jay. Maglakwan ti prutas.
the boyfriend nanta. Ay, dati siya kayat. Kaubing pa isuna. Muna taon na ka din tata. 19 na. Hindi lang last year nga nagtipo. Awang pa'y boyfriend na. Awang pa'y. Amang isuna akit talaga nga nakigaw. No, dalawa umararibahan nga lalaki kang wala akit na daywan na. At dati kito yung magpasyar, di na kita sa kwan. Asigpad no kasta. Tata, dito ka duhag, agsapsapulit virgin. Nasingpit ni Jessie. Andaman, amo naman tuminom, ngem hanga kasla ito mamartek. Kang mamartek. Di pulos agsugal. Nung babae, agsapsapul nga ti virgin nga sawain na. Ni ba kari ko mga organizasyon anak mi, kit high school graduate lang. Tata, saan nga adult sapsapulik? Ti kinabirahin na. Imabaling ko nga isa pa ta nga talagang hampang nga nagka-boyfriend yan anak mi. Di kahit nangasawin nga virgin pa lang. Mabiglaing ta kwa. Parwarek. Sobrek kam lataw. Akala kita nanusan yung tiandang balay miya siya. Pinagtugaw na kami ti sanas manong nemi idita adda mailukat nga ridaw iti may sa kadik iti kwarto manong nemi. Nakitak ti may sa nga babae nga urek na pa wow. Wow. Simple a pintas. Nabiyag nga mata. Pare, kurso nada. Kinunak inyarasas kini Tomas. Oh my God, anak, tayo mamukang ni kwa. Amo mo ko na ni Manong Tomas. Buhayin, amo mo ni Manong Tomas, Manong mo Tomas. Ngayon ito katuwa na nga mababain tilangan na Manong. Dahil ito ti magustuwa. Ti magdairak ngayon masidag kang kwa na nagatras. Hanggang kabuteng, Cecil. Nasayata ka tao. Nadunguak, manangipatega. Kada mong kadingan, na love at first sight aking ka? Sana kami ka rin, sir. Hanggang pang panunutin no anyaman ti naragpat mo nga adal. Tisap sa pulik kat napintas, na Emma, napakumbaba, nasingpet, kasking ka. Langam ka talaga nasingpet ka. Na Emma ka, kan talaga nagayatakin ka. Nagsapsapulak nga rutag baling nga, asawaik, kahit kung kasawa. Hubingak pa, sir. Kalkalingan na reta, 19. Manong taon mo, sir? Jessie tinagan ko. Jessie? Manong Jessie? 27? 1927? Ang taon na ita. 19 ken 27 konak, sir. Apel dyan 1927. Mabaling na tayo ang wedding, sir. Kung anak lang siya, nagtay tayo, hindi ba ka magtay tayo, hindi kayo data. Isumati ko na. Ikatamdahan nyaman ka pa nagalumi mo. Gabatan na siya katakatao. Anak ko, ang desisyon ka. Amo, ano nga kami kinanang mo ti problema? Amo, iparparitan na ka nga maki-boyfriend. Angim iti na ito agundaway. No lakid din ni Sir Jesse, balin nga asawam. Approve kami. Gabot na mamati kami nga nasingpet ni Jesse. Hanga umay dito kagsapol ti kahit nga asawaan no. Saan nga napudno isuna. Kinapudno na tata. Nilani ti mo na nga namamok. Hindi kalman. Nilani na tata nga kwa. Anak ni Tata Daris. Ay! Nagaraw na niya nga babae. Isa tumasadag iti lalaki. Isa nga tinandaw ko Isa timasadag. Dati anak mi, ay susapo Managbabain, kada kita. No kasi ka, sir. Teko na kon,
approve nga dagos. Nangaltaw kam nga dito'y maram nami kinapudnuna. Nagabay kami kini Cecil ket idi ilayat ko nga subuan ni Suna. Ala, apay, awan pa din ang subukin ka. Tatan, ana, pakadak-kada kayong subwak ni anak yo. Kita nga dagas date, ha? Padasin nyo tigiti ag-date nga dakda kayo. No, maarami dyan o susto. Alawan la. Sige, subo. Apo nagnangam, sinubuwak ka. Sa balit to ba't pasubok kang gata? Matamdama. Lasod, ako iti kasto. Ano ko lang, Dede. Subuang ka mo ito. Ayun nga ta, tumas no ko ha. Andot ko akit. Ada mabalik ang maburak nga ramak into no malam. O no kayo agad malam mo no into bigat. Into bigat laing tata. Madins nagburak malam. Okay, wala ta na atab. Into bigat karon. Agpipik nagteto ta karayan. No, mang burak ti tralo nga rama. Kasta nga rod tinapasamak manong nimi nagpipiknik kami ti karayan na iti kabigatan na. Kaya dito ko nakita manong nimi nga naka-short ti kumapkep ni Cecil ket idi tumapug agminaren ti barokong. Wow! Pare, nagalisto ka? Badlaw ko ket kursonada na ka ni Cecil. Talaga kursonada mat pare. Kinunak manong nimi ket timapukak matin nga naglangoy nga napanitiayan na. Ala, sir! Nakapimpintas ka, Cecil. Sir, gaganging agbinar ata nabasada at t-shirt kun makita mo ti pagkabuklak, sir. I love you. Sana ka may karyo, sir. Kaputa high school graduate ka lang? Uwan, sir. Hanggang napatig kanyak na itati napatig. Virgin ka pa lang. Ha? Agsapsapo lang kiti virgin ng babae. Nga isot asawain. Kung ang tatang mo, kinanang mo, ako ka nung boyfriend mo. Kan madlaw ko nga talaga. Kawang pa'y padas mo. Diba? Kinunana kat bimatok sa bimasat manong nga nagpasurong simurtak mo ta. Kas na lang aramidan nga nga temot ko na dan manong name. Nga kaaduan na nga babae kat isot mangirim remedyo. Kaya't na nga umadayo kami. Kaya't nakabaybayag nga nagpasurong manong name aging ka nga nagpaikit. Sinurot ko mata. Nagdalupisak manong name iti kabingkulan. Kaya't nakapinpintas nga buyahin tilangan na manong kaslamay sa nagtiyusa. Iti tanyawag iti baba na ilingid kam gaya men kadigitay kaduwaming agburak. Kunak tupay ngamin nga ipampamuspusan na ti panagwaywayas mi. Nagabayak, imabayak keng kuha naman ang nami sa ko inawid kalpasan na inamalak dagiti bibig na. Sir, manong nami inulit ko pang inamalat kabayatan nga. Tibay sa nga dakulap ko adan iti barukong na. Ala, sir, awang pa'y padas mo ti amin. Sir, kayat ka. Sumat ti kayat ko. Kayat na. Gas ka na kadimot lang may kasar kanya. Naitid ko king ka. Ditoy? Sa tinot kayat mo. No, ditoy lang talakid di. Mabalin tamat. Naramidan ditoy. Ha? Anya pa lang ang tirorahin. Manong nimi, idi tarom romansahik iso na amuna ti bumales.
Dahil iti kunada nga akong experience na. Dahil iti kunada nga, virgin pa'y laing. Manong nemi, tidakulap ko nagpababa, insaluksok ko manong nemi iti shirt na, nikat ko ti zipper na, bababak insaluksok ko manong nemi, iti pantina, manong nemi iti sinapul ko ti kuweba. Sir, sir, swak, insirek ko ti ramay ko manong, simrek. Kung naman lang virgin ka, ha? Virgin na sa pulat. Ti amo datatang ko kinanan ko kit akong pay boyfriend ko. Ti amo datatang kinanan ko kit virgin pay lang. Lukas na saan ka na virgin? Alin sir. Kinabudno na the boyfriend ko. Ngayon si katikayat ko. Alin sir, ituloy mo. Ituloy tan sir. Ituloy tan. Ngayon saan kakayat ng asawain? Di ba kayat ng asawain? Virgin sa pulat. Tapos kami kit virgin ka. Oo, no. Hindi boyfriend ko itakit may katlo boyfriend ko. Hindi ko nakmalan na mahinhin ka. Halang sir, ituloy tan Indrog-rogin sa mo yan, ituloy. Ituloy tan Ituloy tan. Yung saan kong nakinayat pa'y manong ka sa ano masipukak. Di takang ko naglangoy akong nga nagpababa. Saan ka bigyan nakipangal daw man nimi nagpambarak ada emergency nga tawag kanya. Inada kami ni Tibalay da Tomas manon nimi abay gulpe nga Juan. Saan nga virgin? Cecil, wala tayong kastamon. Tila ang ramay ko pinang testing ko. Swak, simbrek siya. Sa gayab di kumati may katlo. Kas kinilani. Kung nagbala nun, nasimpad na yung nga babae. Singpad kita ba? Huh? Masara ka virgin, pare. Sikan tumad ngamin. Uri saan nga virgin, Ngayon nung nilani mo't laing, kanang Cecil. Nagasim ta. Kahit na natin makikasar kanyak, kapag muna nga damabaling ko. Amon. Sayang. Ada na rin nakangayat kini Cecil. Ito maduktalak nga saan nga virgin. Panangan lilaw na dyan. Dati rin off ako. Sagri na sang kuintuloy. Barako na mga masikuka kurak pa da. Bakas laki nila ni baka no. Tuwang aldaw mi manong sa kamatla nagsubli ti syudad. Kat nagsubli kami ti trabaho. Ay, pareng Jessie. Amo kami na, pipilyanin. Awa na. Uri saan ako ng mga asawa nung jak makasarak ti virgin. Bahala ka, nisok ko na. Kaya no adang arday masarakam ta. Agit, aray, kung kunana. Sa nakasagana ng adagayong food coloring, isagsagana ng ipan na Giselle lang na kung lang nadara. Di madmadi. Adupe lang di kiti virgin pa. Iso nga sana ka bukahon din namnama. O rito 27 pa patawon ko. Kaya doon mas pagaligan taon lahat masarakam. Basta. Sa anak lang yung nag-asawa, no sa anak ka makasapol ti virgin. Ngaging ka na gito ay manong nami ket awam pa'y ti asawak. Idinto tatartiwanin ti tawan ko. Ngayon, nadaanak latamot at girlfriend nga kinarelasyon, aging gana lang ti karelasyon sa awan ti kasar. At siyempre, daman na kita agbaling nga nubya, numaduktalak nga natay saan nga virgin. Ituloy ko latat relasyon at naimas mo ang awan ti kasar. Aging gana, nga maumad anton, nga mangururay kanyak, iti pa nang ibag aktibilyo merimi, sudan iti sumi na kanyak. Barbaring ko manong nami. Tadanto, babae pa nakaibasa na iti surat ko, dito IKL, kad adanto matlang masarakak, nga sapsapulag, nga may isang virgin. Dito nga rin ti pagkasalita, kinagyawan na klaonhay, tahanos mo nga nang ibasa,
At sabi ko nga na kay bati ak maditi adal liwliwaken pagsalmingan ti biag. Kay ano dagyaman nga pagaya mo, JC. Thank you, JC. Thank you at kalagay tayo nagbuya.